Hello guys! Welcome muli sa panibago nating vlog. At sa video ito, pag-uusapan natin ang idle air control valve. At kung ang ating Montero Sport ba ay meron ito. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay guys, ang video na ito ay may kinalaman sa tanong ni Sir Kurt Eli Toy Horada. Itong tanong niya, nasaan po ba ang idle air control valve kung meron kasi nagba-bounce up and down ang RPM ng kotse ko? 700 to 900 pag naka-idle after makatakbo, pero steady naman siya sa 700 pag nag-start up at di pa nakatakbo. So merong problema si Sir Kurt sa idle ng kanyang sasakyan. Ang sasakyan niya ay most likely na Toyota Vios kasi dun siya nag-reply sa aking Vios na video. No? So unang-una, ano ba ang idle air control valve? Ang idle air control valve guys ay kadalasang nakikita sa throttle body. Pakita ko sa inyo ha. Okay guys, sa Montero Sport engine na ito, sa Gen 2 Montero Sport, ang throttle body ay ito. Okay, so meron akong cleaning video niyan, lalagay ko sa ating link dito sa ating card saka sa description para malaman niyo kung paano maglinis ng throttle body. So ito yung throttle body, kadalasan ang idle air control valve ay nakakabit diyan sa throttle body or anywhere doon sa air intake ng inyong engine, no? Depende sa makina. So ano ba ang role? Ano ba ang role ng idle air control valve? Yung idle air control valve, as its name suggests, no, kinokontrol niya yung hangin na pumapasok sa inyong makina during idle. Okay? So kapag ang valve na iyon ay naka-close, no, kasi nag-open and close yun, kapag siya ay naka-close, ibig sabihin yung idle ninyo ay mababa. So kapag naka-open naman siya, ang idle ninyo ay mataas, no? Nag-high rev siya. So ibig sabihin, kapag open yung valve, nagbibigay ito ng maraming hangin sa inyong makina. At kapag naka-close naman, ito ay hindi nagbibigay ng sapat na hangin sa inyong makina. Ngayon, kaya siya nakakabit sa throttle body kasi kinokontrol niya yung hangin na pumapasok sa inyong throttle body. Ngayon, kapag ang inyong idle ng inyong sasakyan ay mababa, ibig sabihin naka-close lang yung inyong idle air control valve. Maaring sira siya. Kapag sobrang taas naman ng inyong idle, naka-stay open siya. So kadalasan, ang ginagawa lang dyan na solusyon ay nililinis lang yung idle air control valve. Yung iba, kailangang palitan kapag sobrang dumi na at sira na talaga yung valve. Pero kadalasan ito ay nililinis lang, no guys. Okay? So, napaka-importante ng idle air control valve kasi nire-regulate nito yung inyong idle ng sasakyan ninyo. Ngayon, dito sa Montero Sport, makita ninyo, wala kayong makikita dyan na idle air control valve. Bakit? Kasi ang Montero Sport na ito ay electronic throttle body na siya. So, drive-by-wire ang system na ito. Kasi ang idle air control valve guys ay nakikita lang sa mga siguro 2,000 pababa na mga model ng kotse. Sila yung mga merong throttle body na dekable. Okay? So hindi sila motorized. Di tulad nito, meron siyang throttle body motor. Yan. So paliwanag ko muna yung idle air control valve. Kapag ang inyong sasakyan ay luma na, meron siyang throttle body na merong idle air control valve na meron siyang kable na nakakabit mismo doon sa inyong pedal, doon sa accelerator ninyo. Kaya minsan, di ba, yung mga lumang sasakyan, meron kayong napipindot dito na parang kable na ginagano ninyo, di ba? At nagre-rev na yung engine, di ba? Yun. So, kung may kable siya, yung kable na yun, pag tinapakan ninyo yung gas pedal, di ba, nahugot siya, nagbibigay yun ng hangin dito sa inyong engine. Bumubukas yung throttle plate ninyo. Yan. So, ibig sabihin, manual siya, analog siya. Okay? So, sa modern engines tulad nito ng 4D56 na naka-motorized throttle body na,
yung trabaho ng idle air control valve ay sinasalunan ng ECU ng computer ninyo. Ang nangyayari, kapag kailangan ng hangin ng inyong engine habang idle, nagbibigay ang ECU ng command dito sa inyong motor na magbigay ng kaunting hangin sa inyong engine. Kaya napapanatili nito yung magandang idle ng inyong makina. So yun yung difference guys, no? So kapag ang inyong makina ay modern, makita ninyo hindi siya dekable, motorized siya, most likely wala kayong idle air control valve. Pero kung ang inyong sasakyan ay medyo luma na, nakikita ninyo dekable siya, no, hindi siya drive by wire, most likely meron yung idle air control valve. Okay guys, so Montero Sport, Fortuner, lahat ng mga sedan ngayon malamang nawala iyang idle air control valve. Kung meron man at meron kayong problema sa idle ninyo, lilinisin nyo lang yung guys, no? Linisin nyo muna siya using a carburetor cleaner. Pag hindi nakuha doon, pwede nyo nang palitan ang inyong idle air control valve. Okay guys, so sana nakapagbigay ako sa inyo ng magandang impormasyon o kaalaman may kinalaman sa idle air control valve. So kung meron kayong modernong sasakyan, most likely ang idle control niyan ay kontrolado ng inyong ECU. Pero kung medyo luma ang inyong sasakyan, most likely rin meron kayong idle air control valve. Okay? So kung meron kayong gustong idagdag sa topic na ito o baka meron akong na-miss sa topic na ito, pakisuyo na mag-comment kayo sa baba. Okay? Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.